Okay, LP, alis muna ako, ha? Punta muna ako mag-travel. Ano yung mapili ko? Akin na. As in, yes, akin na. As in, bigay! Wait, there's more! Ay, buti na rin talaga, Kasha. Ma'am, thank you talaga. Nang ulit ko po siyang tinanong kung talaga ba po ba, sigurado po ba kayo, ma'am? Baka po kayo nabibigla lang. Hello to the left, hello to the right. Welcome, it's a happy life. Yes, lovers, it's a happy life talaga dahil grabe, as in grabe. Sobrang generous ng may-ari ng mga bags na ipapakita ko sa inyo. Later, alam niyo kung bakit? Dahil pinapili lang naman po niya ako kung alin dito sa dalawang Louis Vuitton slippers na to ang pipiliin ko. Akala ko nung una, pinapapili niya ako dahil para ibenta. Kung ano yung pipiliin ko na bibilin ko. Yung pala, kung ano yung mapili ko, akin na. As in, yes, akin na. As in, bigay! Grabe, sobrang generous ni Madam. Hindi ako makapaniwala. Ilang ulit ko po siyang tinanong kung talaga ba po ba, sigurado po ba kayo, ma'am? Baka po kayo nabibigla lang. Pero grabe po, sobrang thank you so much, ma'am. Ayaw magpakilala ni ma'am, ayaw niya magpabanggit ng pangalan, pero sobrang salamat po. Hindi ko po alam kung bakit niyo po ako binigyan, pero nagpapasalamat po talaga ako. Pinapili niya ako between these two Louis Vuitton sandals. So this one is a Louis Vuitton Horizon flat sandals and size 38. Buti na lang talaga. Kasukat ko si Madam. Then this one naman po is a Louis Vuitton Mule. So here, ayan. So Luxers, sige nga, kayo nga, pili nga po kayo kung alin sa dalawa yung pipiliin nyo between these two. Pero ako, yan, so based sa, pinasi ko na lang sa kung ano yung mas bumagay sa paa ko at kung ano yung talagang mas magagamit ko. This one. So, ito po yung napili ko. Ito rin yung napili ng mga angels natin kanina. Kasama si Mom. Talaga, ay, buti na rin talaga, Kasha. Mom, thank you talaga. And wait! There's more. Hindi lang po ako may ayuda. Grabe. Alam nyo kung ano? Ang ating Lux Angels na si Pearly, binigyan ni Madam ng bag. It's a Gucci hobo bag. Imagine, oh, meron ka ng bag. Thank you, ma'am. Ang sweet ni ma'am. And wait, there's more. Hermes. Guys, this one is Hermes vintage bag. It's a leather bag. Grabe. Grabe, anong ginawa mo kay ma'am? Siguro ginayuma mo si ma'am. Mabait kasi ako. Diba? Ganda. O, sa kanya rin po ito. Binigay din sa kanya. O, ayan. Swerte talaga ang buntis. Anyway, Luxers, ayan na. Let's move on to our main agenda. So, sabi ko nga, yung nagbigay po ng ayuda sa amin ni Pearly, siya din po ang may-ari ng mga bags na nakikita nyo dito sa likuran ko. So, isang may-ari lang po nito, 16 bags and wallets. At isa-isahin natin sila, guys. FYI, wala pa po ito sa 1/4 ng kanyang mga bag collection sa closet niya. Daw sila ng closet and ito yung mga napagnilay-nilayan niya na willing na siyang i-let go. Nagbabay na siya sa kanila. Guys, sobrang gaganda pa po ng condition. As in, yung iba, once lang nagamit, twice lang nagamit, pero hindi pa nagamit. So, alam niyo na po ang gagawin niyo. Siyempre, if you're interested, just visit our Facebook page, Luxon9PH, or our Instagram at Luxon9PH Official. So, let's begin with her Balenciaga zip wallet. So, as you can see, this one is a long wallet from Balenciaga. Yung color niya is may pagka-ito color, old hardware, and very, very minimal signs of usage lang siya. So, wala pa siyang masyadong mga scuffings sa kanyang corners. And let's check yung kanyang interior. So, it comes with this dust bag. And of course, meron kayong lagayan ng coins dito and lagayan ng inyong mga cards. Next one is this Louis Vuitton Sarah wallet in monogram canvas. So, ito naman feeling ko gamit na gamit ito ni Madam. Look. So, medyo may pagka-fade. Medyo nag-fade na ng konti yung kanyang
hardware dito, yung kanyang button. Condition, still okay pa naman po yung wallet. Maayos pa naman siya. Hindi naman siya super worn out. And let's check yung kanyang interior. So, ayan. This one actually is a heavy-duty wallet. It comes with this dust bag. And nandito rin yung kanyang mga card inclusions niya. Card slots compartment and zip compartment for your coins. Next, we have this Gucci Ophidia round crossbody bag. Ang ganda, guys. Ito mukhang hindi nagamit ni Madam. Pero siguro ginamit niya isang beses, pero maayos, maingat siyang gumamit talaga. Bagong-bago siya. At ang ganda. Alam mo yun, bet na bet ko tong bag na to, guys. Ayan siya, oh. Yan siya when worn, o diba? Ang ganda lang niya talaga. And Ophidia is very classic talaga din from Gucci. So, ito siya inside. Malinis na malinis. Look nyo yung chain niya. Ayan siya. Kita nyo? Ang ganda, diba? Next, another Gucci bag. This one is a Gucci Supreme Messenger bag. So, ayan siya. This one is isa rin to sa mga in-demand bags ng Gucci ngayon. And it comes with this long strap na makapal. And tela po ito, ha. So, ganito siya when worn. And this is also good as new condition po. Bagong-bago pa rin po yung condition niya. Detachable yung strap niya, guys. So, ito yung pinaka-hook niya. Ayan. And pwede nyo rin siyang palitan kapag gusto nyo mag-mix and match. Kung meron kayong ibang bag straps na gusto nyo i-terno dito sa bag na to, pakita ko rin yung inside niya. Malinis na malinis. And of course, it comes with cards and yung kanyang dust bag. Next is a Louis Vuitton Monogram Palace tote bag. So, this one is still good as new condition. And yung combination ng color niya, this one is beige or may pagka-cream color and then monogram canvas. Nakaalam ko po, kung hindi ako nagkakamali, ay nagre-range ng 140 to 150,000 pesos ang brand new ng isang Louis Vuitton Palace monogram bag. May mga plastic pa yung kanyang hardware. So, talagang bihira lang ito ginamit ni ma'am. So, meron din siyang 4 metal feet. And the corners, ayan, malinis na malinis. So, this one, itong part po na ito is the leather material. And then, this one is yung kanyang monogram canvas. Then, it comes with this detachable shoulder strap na na-adjust din siya. So, we can wear it as a shoulder bag. Or, pwede rin natin siyang gamitin as a handbag. So, let's check yung other details ng bag. So, gold hardware siya and it comes with magnetic pockets sa back and front niya. And yung main compartment niya, here. So, ayan siya inside. It comes with this dust bag and yung mga cards niya. As you can see, malinis na malinis pa. And ito yung kanyang leather tab. This one is made in France. Next bag is this Louis Vuitton No Way in GM size. Epi leather material. And ang ganda po ng kulay niya. O, diba? So, this one is in silver hardware. And as you can see, yung condition niya, maganda pa. So, 2013, manufactured itong Louis Vuitton No Way bag na ito. Actually, merong mga vintage na No Way bags before. Pero ito yung mas newer version nila. Ang ganda niya po. And this is drawstring. So, bucket bag siya. Marami rin kayong maiilagay sa kanya. This is the biggest size. So, GM means large. So, ayan siya inside. And may pocket din po siya sa loob. Okay, LP. Alis muna ako, ha? Punta muna ako mag-travel. Guys, this one is our next bag. This is a Louis Vuitton Vaslove duffel bag. So, as you can see, pwede nyo siyang gamitin pang travel. Pang travel talaga siya. So, this is a traveling bag in Damier Ebene. You can actually use this bag in 2 different ways. So, pwede siyang ganito na parang nakabuka yung kanyang pakpak. And pwede natin siyang i-close kung konti lang naman yung gamit. So, as you can see, meron tayo dito parang hook. And, iaano natin siya dito. Kakabit natin siya. Meron siyang duffel bag na siya.
And check natin yung kanyang ilalim. So, ayan siya sa ilalim. And in fairness kay ma'am ha, maganda pa. Kasi usually, di ba sa mga traveling bag, hindi may iwasan na may mga talagang maraming signs of usage. Kasi pang travel nga eh. Kung saan-saan mo siya inilalapag, di ba? But this one, naingatan din siya ni madam. Tingnan niyo yung handle niya. Talagang makinis na makinis pa. And andito pa rin yung kanyang padlock. And of course, andito po yung kanyang susi. And yung corners niya, so very minimal signs of usage lang po. Look. Then check natin yung interior. So ito ang kanyang interior. Meron kayong 2 pockets dito. And sobrang dami nyo pong mailalagman din dito. Actually, kasya dito si Baby Chanel. And this is made in Italy. Meron din siyang Givenchy Pandora in small size. So this one naman is in sheepskin leather material. So as you can see, gusot-gusot yung bag, gusot mayaman, kumbaga. Totoo lang talaga. Kahit nung binili siya nung brand new, malaganito rin talaga yung itsura niya. Yung parang feeling mo, mukha siyang luma, pero, ayan talaga siya. So, ito napansin ko lang, I think this one is watermark, yung parang nangyari dun sa bag ni Chang Ami. Siguro nabasa ito, kaya parang may korteng bilog, itong part na itong may dark area dito. And then, konting scuffing sa kanyang mga corners. Yun, here. Here. Yan. But then, overall, wala naman siyang mga sira or yung talagang sobrang scratches. So, signs of usage lang talaga. This bag is this Louis Vuitton Lakme 2 tote bag in color red. Yan. So, bloody red color in silver hardware na may tassel pa. And it comes with this detachable long strap. Alam nyo, maganda tong bag na to ha. Leather material. Full leather material. Meron din siyang metal feet sa ilalim. And hindi siya super bigat kahit na full leather yung kanyang material. So, you can wear this as a handbag. And pwede rin siyang gawing crossbody bag dahil nga dun sa kanyang long strap. And one more thing, maganda rin siya kasi marami siyang compartment inside. So, you have 3 compartments. So, first, ito, kaya siya tinawag na lock me. So, ilalock mo daw siyang ganyan. Let's unlock. So, ayan. Yung kanyang first compartment, as you can see, malinis na malinis. Ang sabi sa akin kanina ni Madam ay 2 beses niya lang ito nagamit. Halos wala akong makita na signs na ginamit niya yung bag na to. Grabe. So, ayan siya inside. So, talagang malinis na malinis. And, feeling ko marami kayong mailalagay sa loob kasi spacious siya. And, look nyo. Yung corners, talagang para kayong bumili ng brand new. Kasi talagang ang ganda-ganda po talaga ng condition niya. And the original price ng ganitong Louis Vuitton Lakme tote bag is nasa 160 to 180,000 pesos. But of course, this one, the price is so right. Next, we have these 2 lovely Prada Saffiano tote bag. The one is in cameo color and ito naman po is in bluette color. Both are in gold hardware. When it comes to size, mas malaki yung size ni Bluette as compared to this one, pero konti lang yung difference. And pareho din sila na may kasamang long strap. So, the major difference nitong dalawang Prada bag na to is that yung cameo color, as you can see, yung zipper compartment niya is nasa gitna. And then, yung pinaka-lock niya is magnetic lock closure. While, itong Bluette color naman, yung kanyang zipper compartment is parehong nasa 2 magkabilang gilid. And, meron siyang button dito sa gilid na pwede nating i-unbutton kapag medyo madami yung ilalagay natin sa loob. And wala rin siyang pinaka-closure dito sa gitna. So, open lang siya. But, I guess, yung inyong mga mahalagang bagay, dito nyo na lang ilagay sa kanyang zipper compartment. Luxers, pareho po sila. Both napakaganda pa po talaga. And Prada Saffiano tote bag is isa sa mga classic bags ng Prada. At umaabot po ito ng 120 to 150,000 pesos kapag bibili natin ito ng brand new sa Prada store.
Next, Fendi bag naman tayo. And, tada! We have Fendi Shopper Tote Bag. Ang ganda niya, Luxers. Ang ganda ng kulay niya. And gustong-gusto ko yung kanyang logo dito. Ang ganda, diba? Well, actually, pati yung kulay niya maganda. Ito, color. Naalala ko tuloy yung ito natin na Constance. And, hindi po ito nagamit ni Madam. So, magaan lang siya. It's a leather material. Ayan siya. And, so you can wear this as a shoulder bag. Actually, medium size siya. Hindi siya super big. Smaller than a Louis Vuitton Neverfull bag in size. So, mas maliit po ito doon na konti. And check natin yung kanyang base. So, ayan siya sa ilalim, the sides. Ayan. So, wala siya closure. Open lang po siya. Open tote bag. And it comes with this pouch. O, di ba? Never full talaga yung style niya. Pero what I like about this bag po is that mukha po siyang Hermes. Yung pagka-material niya, mukha siyang Hermes po talaga. So, hindi niya nagamit. And nabili niya po ito in Rustans for 80,000 pesos. Parang mas mahal pa po yata. 80,000 or more. Parang ganun. But, then again, she's letting it go at a very, very low price na. Next bag, we have this Fendi 3-way bag. Yes, as in 3-way po natin siya pwedeng magamit. And this one is in calfskin leather material, silver hardware. So, ipakita ko muna sa inyo yung details ng bag. And still good as new condition. It comes with this handle na detachable po. So, pwede natin siyang tanggalin. It comes with this chain strap. So, pwede po natin siyang gamitin as a backpack. And, pwede natin siyang gamitin as a crossbody bag. O, diba, bongga? 3-way bag talaga siya. Now, check natin yung kanyang interior. Ayan. So, ipupush lang natin to. And it comes with this Fendi dust bag. Actually, first time kong makahawak nitong bag na to. And no stain sa loob. Malinis na malinis. So, ayan. Slightly used lang din po ito ni Madam. But medyo sensitive lang yung material nito since it's made of calfskin leather material. So, ingatan na lang natin siya sa mga nail scratches natin. And last but not the least is this Goyard Belvedere crossbody bag. I think this one is the size. Nagkaroon tayo yung maliit na size nito. So, this one, you can wear it as a crossbody bag. And adjustable din po yung kanyang strap. Magaan siya. Of course, known naman si Goyard for lightweight bags. And ayan siya. Still, good as new condition po. Look, ang ganda. Oh my goodness. So, meron kayong pocket dito sa likod. And ito siya, yung kanyang pinaka-lock. Ganito lang siya. Tada! Yan. So, yellow yung kanyang interior with pockets din po inside. So, 2 cellphone pockets and another pocket dito sa likod. So, malinis na malinis. Again, imagine, syempre kung ikaw ba naman, sa'yo lahat yung mga bags na yan, I don't think so may malalaspag sa mga yan. Dahil, sabi ko nga kanina, wala pa sa 1/4 itong mga bags na ito. Kaya, hindi talaga posible na may mga bags siya dito na hindi niya pa nagagamit or once and twice niya lang nagamit. So, Luxers, again, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa mga nakita nyo ngayong gabi. And of course, masayang-masaya din po ako at si Pearly dahil sa ayuda na natanggap namin galing kay Madam. Madam, again, maraming salamat. Thank you so much. Bye, guys!